Yan po siya before po nangyari yung aksidente. Yan po. Yan po yung itsura niya. Ngayon po, ganyan na po siya. Ano na lang ma'am, panalangin na lang sa Panginoon para palakasin ang aming loob ng mag-asawa. Sabi ko ma'am sa kanya, Noy, magpalakas ka. Sa ano na lang po ako ma'am sa Panginoon po na sana po makabalik yung dating normal niya na pangatauman po at normal na O kasama natin ngayon mga ka-aksyon si Lenny Orjaviana, ang ina ni Patrick Orjaviana na 25 anyos na nadisgrasya sakay ng kanyang motorsiklo matapos ilagan ang lumipad na manok sa kanyang harapan. Ayan, magandang hapon po sa iyo, Ate Lenny. Magandang hapon din po, ma'am. Opo. Ate Lenny, kumusta po ngayon yung kalagayan ni Patrick? Ano po, ma'am, siya ngayon? Medyo naka-recovery na po, ma'am. Pangyari, ma'am, na na yung ulo niya na operahan na, ma'am. Babanggit po na may dumaan na manok, lumipad po sa harapan niya. Paano po nangyari ito, Nay? Sabi raw po, ma'am, may sa harapan niya manok na tapos inilaga niya po, ma'am. Tapos yun pa, ma'am, na-outbalance siya. Siguro, ma'am, gala lang po, ma'am, kasi nasa, kalye. Ngayon po, dahil nababanggit nyo, may tama yung ulo niya. Kumusta po yung sitwasyon niya ngayon? Ano daw yung sabi ng doktor? Ano, ma'am, hindi siya makapagsalita. Tapos itong right na niya, side ng katawan, hindi po maigalaw po. Pag may gustong sabihin po, ganyan. Maano po yung pinakakailangan nyo po para sa inyo pong anak na si Patrick? Magad po, ma'am, kitabang na may pangbili ng gatas. Kasi, ma'am, dati po, madam, insure yung niya, pagreseta ng, tapos ngayon, ma'am, Benny protein naman po yung Opo. Dati, ma'am, nagtatrabaho siya sa Maynila, December po, ma'am. Tapos 1 year na siya hindi nakabalik sa Maynila. Kasi, ma'am, diyan lang siya, ma'am, sa nagpapahinga lang sa sa bahay po. Opo. So, yan po siya before po nangyari yung aksidente. Yan po. Yan po yung itsura niya. Ngayon po, ganyan na po siya. Pero nangayayat. Ang ilang anak niyo po si Patrick? Panganay po ma'am. Ilan po yung anak niyo? 5. 5. So, Opo. panganay po siya at inaasahan niyo. Ano na lang ma'am, panalangin na lang sa Panginoon para palakasin ang aming loob ng mag-asawa. Sabi ko ma'am sa kanya, Noy, magpalakas ka. Sa ano na lang po ako ma'am sa Panginoon po na sana po makabalik yung dating normal niya na pangatauman po at normal na kaisip. Para tugunan ang medikal na pangangailangan ni Patrick, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon. Maaari po ba nating matulungan sila patungkol po sa hospital bills ng kanilang anak? Opo, lahat naman po, nakausap ko na din naman si nanay. Sabi ko nga sa kanya, sasagutin po natin ang hospital bill ng kanyang anak. Wala pong problema sa hospital bill. Kasi nabigyan natin po si nanay ng food assistance yan dito sa Malasakit Center. Nabigyan na rin naman siya ng food assistance. Nabigyan na po kami, madam, nung isang linggo, ma'am. Ayan, so ang bilis talaga ng Ako Bicol so meron na po kayong food assistance at eto naman po sinasabi ni Miss LB, wala na po kayong aalalahanin patungkol po sa hospital bills. Kahit po umabot man po yan ng ilan, sagot na po yan ng Ako Bicol Party List. Sabi ko lang po kay nanay, pag may hospital bill na po, dalhin na rin dito sa Malasakit Center. Alam na po ni nanay ang proseso, pinaliwanag ko na rin po sa kanya ang gagawin niya dito sa Malasakit Center. Nanay Lenny, bukod po sa matatanggap niyong tulong mula sa Ako Bicol Party List, mula mismo sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo naman ni Congressman Saldico, eto po, tanggapin niyo po itong pangunahing pangangailangan po ni Patrick tulad po ng diapers at gatas. Nabanggit niyo po, Nay. Opo. Ayan, so ayan po, Nanay. Maraming salamat po, Ako Bicol, sa pagbigay po nyo ng tulong. Kung sa po, ma'am, nakaluwag-luwag yung aming, kasi ma'am, wala na kami babayaran sa bill, tapos may tulong pa po kayo, ma'am, nito. Maraming salamat po, ma'am. Opo, nasagot